Hey guys, Kenny here and welcome back. For today's video, meron na naman tayong panibagong content about Perfect Diary kasi sinend nila sa akin yung bago nilang collection and this one is for holiday. And since super cute niya, sabi ko gusto ko siyang gawa ng video and yeah, ganito yung itsura ng kanilang collection for holiday and yung tawag dito is the Gift Box Winter Limited Edition. And inside, once you open it, you have total of 3 products. So ayan guys, inside meron kayong eyeshadow palette, highlighter, and liquid lipstick. And also, meron din siyang kasamang free na clip. Tenga siya ng deer, which is super cute. And I cannot wait to try it. Perfect siyang isuot pagka gusto niyo magpa-cute-pa-cute sa Instagram. Ganun. Tapos, nakalimutan ko din i-mention. But look at this, guys. Look at that. Umiilaw siya. Super duper nice. Ang cool. And actually, pwede nyo ding ma-purchase yung mga content inside individually. So, ipapakita ko na din or i-share how much sila just in case na isa or dalawa lang yung gusto nyong subukan from the gift set. Ito yung lipstick na kasama sa collection and this one is in the shade H14 Caramel Whiskey and yung price niya is 419 pesos. Ito namang highlighter which is called Stardust. This one is in the shade 02 and yung price niya is 519 pesos. Of course, we also have the Deer eyeshadow palette and yung price naman nito is 869 pesos. And ayun nga, today sa video na to susubukan natin yung mga products and I guess mag-start tayo dito sa eyeshadow palette. Packaging looks like this and as you can see, super cute nung design niya. And once you open it, ganito naman yung mga eyeshadows na meron inside. 12 yung total of shades na meron inside and sobrang nice kasi combination siya. Merong mga mattes, merong shimmers, and meron ding glitters. So, iswatch muna natin because I'm really curious to know how this feels. And hopefully, maganda siya. So, mag-start tayo dito sa shade na Reindeer, which is a matte shade. And ayan guys, ganito yung shade na Reindeer and as you can see, super nice and perfect na pang transition. Ito namang si Ribbon ang i-test natin. This one is a satin finish. Wow, this one is nice. And sobrang perfect ng shade name kasi di ba usually kapag ka-Christmas, ang color ng ribbon is red. Kaya sobrang spot on, ang ganda. Ito namang shade na present yung iswatch natin. Very buttery. And maganda yung shade niya kasi hindi siya yung shimmer na one dimension lang. Marami siyang colors. And kapag ka-sinwatch, look at that. Wow. Para siyang wet look. Ganda, gusto ko subukan to. Mistletoe kasi sobrang unique nung pagka-green niya. Feeling ko cream yung formula nito. Because as you can see, wala siyang fallouts. And ayan guys, eto siya kapag ka-sinwatch. Parang sheer siya pero may dimension tapos blue and green yung kulay niya. Ito ding shade na candy, subukan natin siyang iswatch kasi siya parang glitter. Tama, pressed glitter nga siya. But ayan siya. Super nice ng kulay. Feeling ko medyo nawawash out lang siya but don't worry kasi ipapop ko naman sa screen yung complete swatches so that you have an idea kung ano yung kulay ng lahat kasi diba, ilan lang naman itong sinwatch ko, 5 lang. But in terms of formula, first impressions, really impressive kasi high quality talaga yung eyeshadow. Kung familiar kayo sa Focallure, Beauty Glazed, mga ganong brand, sobrang layo ng quality ng formula nito compared sa kanila. As in this one, para siyang high-end. And kung hindi ako nagkakamali, kasi may nagsabi sa akin before, nakalimutan ko lang kung sino, but eto daw Perfect Diary is like the MAC Cosmetics ng China. And sobrang sikat nila sa mga millennials. As in, eto daw yung isa sa mga pinaka-trending and maingay na brand ng makeup. I'm actually super clueless kung anong makeup look yung gagawin ko, but I think parang gusto kong gumawa ng very festive or Christmas vibes na makeup. So I guess ang gawin natin is red and green. Tsaka naka-green kasi ko, so kailangan matchy-matchy, diba? Anyway, for my transition, yung shade na gagamitin ko is itong si Reindeer. Medyo powdery siya, but hindi naman yung super duper OA. Very minimal lang yung fallout niya, which is of course great. Look at that, wala siyang primer, but as you can see, super intense nung color payoff. Super nice, ang bilis niyang i-blend. It's not patchy and ang ganda ng kulay. So, ang gawin natin is, i-build up lang natin siya. And ayan, tingnan nyo, sobrang effortless niyang gamitin. As in, konting dab lang and konting blend. Ang ganda ng tignan ng eyeshadow. This time, ang gamitin naman nating shade from this palette is yung Ribbon, which is the red shade. And ang gagawin natin is, ilalagay natin to sa crease. Actually, meron tong shimmer, pero gagamitin pa din natin siyang pang-blend sa crease kasi feeling ko okay naman and kaya. Tsaka wala din kasi tayong options, guys. Halos lahat ng mga dark colors dito may shimmer, kaya we're just gonna make it work. And look at that, kahit meron siyang shimmer, diba? Ang ganda pa din ng itsura niya kapag ginamit sa crease. Just make sure lang na i-blend nyo siya properly para hindi harsh and sobrang soft talaga ng edges. Gamit yung brush na kasama sa palette, kunin lang natin yung shade na Reindeer, which is yung transition natin, tapos ilagay natin sa lower lash line. Using a brush na medyo basa, kukunin natin yung shade na Mistletoe, tapos ipangkakat natin siya ng crease.
And ayan guys, this is how the shade Mistletoe looks like kapag nilagay nyo sa lid. And sobrang nice ng kulay niya. Kahit walang base underneath, kahit binasa lang natin, sobrang nice. And ayan, look at that, diba? Super nice. I love this color. Instant fave. And sobrang nakaka-happy kasi kanina pa ako naglalagay ng eyeshadow, kanina pa ako nagbe-blend. But until now, sobrang minimal pa lang ng fallouts. Wala pa akong fallout sa mga matte shades, sa glitter lang. Going back with ribbon, ang gagawin ko is, ibe-blend ko lang ng konti yung edge. Para naman sa inner corner, ang gagamitin kong shade from this palette is itong si Snowflake. Pressed glitter siya na merong mga stars, tapos iridescent yung color niya. Nagiging blue siya, pink, and parang green. Ayan guys, hopefully nakikita nyo na siya. Diba? Star ng Pasko, charot. So para gawing mas dark yung outer part ng lower lash line, babalik tayo kay ribbon. Para sa inner half, balik tayo kay Mistletoe, which is yung ginamit natin sa lid. I love it. Super nice. And here you have it. Ito yung nagawa nating makeup look using the Perfect Diary Dear Eyeshadow Palette. And based sa mga shades na ginamit natin from this palette, sobrang nagustuhan ko siya kasi ang ganda ng pigmentation. Tsaka yung color scheme din ito, sobrang nagustuhan ko kasi diba, parang hindi siya yung usual. Hindi siya yung common na parang puro brown, puro warm tones, ganon. Kasi ito meron kang browns, may orange, may green. Sobrang nice ng combination. Basically, hindi siya yung common or usual, but it works. Kahit na pag tinignan nyo, parang hindi siya mag-work sa isa't isa. This one is really nice. And actually, even yung mga palettes na nasubukan ko before from this brand, sobrang impressed talaga ako kasi maganda yung quality niya. Ang subukan naman natin this time from the holiday collection is itong kanilang highlighter. And again, yung tawag dito is Stardust Diamond Highlight. And yung shade na to is 02. I actually have that one na. Ito yung gamit na. And ito yung bago. Kaya dalawa na yung highlighter ko from Perfect Diary. But anyway, just in case na hindi nyo pa alam kung ano yung itsura nito, ganito siya kapag ka-sinwatch. Ayan guys, ito siya kapag ka-sinwatch. And this one is actually yung parang pinong-pinong glitter. Feeling ko hindi nyo masyadong makikita, but ayan. As you can see, talagang fine glitters siya. Wala siyang base. Kaya maganda siyang ilagay sa face kasi kapag ka in-apply nyo sa highest points ng cheeks or sa kahit saang parts, parang wet look siya. Ayan, look at that, diba? Kapag ka tinatama ng ilaw or kaya kapag kami minumove yung kamay, sobrang ganda ng effect niya. And this one, alam ko na magugustuhan ko siya kasi nung first kong sinubukan to, sobrang nagandahan talaga ako sa effect. Tsaka tingnan nyo, kahit i-rub nyo ng madiin yung brush, wala siyang fallouts. And ayan guys, ganyan yung itsura niya sa face. As you can see, diba? Wala talaga siyang base. Kaya puro shimmer lang siya. But it's nice. Hindi naman siya yung klase ng glitter na sobrang chunky and sobrang laki as in yung parang ano na, pang craft. Hindi ba? Tingnan nyo, parang wet look lang siya. And here you have it guys. Ito yung itsura ng highlight kapag nakalagay na siya sa face. And again, this one is in the shade 02. Ito yung final nating susubukan dito sa video na to from the holiday collection. And yung tawag sa kanya is H14 Lipstick Caramel Whiskey. Packaging looks like this. And as you can see, super nice ng design and very high quality siya. Subukan na natin siya tapos ang gawin muna natin is blotted lips. Amoy ano siya guys? Amoy lemon na medyo minty. Actually, parang hindi siya lipstick eh. Feeling ko parang ano to? Tint. Kasi sobrang liquidy and sheer niya. Parang ganda. Look at that. I like it. Tapos hindi siya drying. Kasi diba, may mga lipsticks na or may formula na kapag ka-liquidy, pagka natuyo siya, nagda-dry yung pakiramdam. But this one hindi. Try natin kung meron siyang transfer. Ayan guys, very minimal lang. Kung meron kayong pupuntahang party, actually bawal ng party eh, handaan. Kung sa bahay nyo kakain kayo tapos gusto nyo ng plakadong lips na hindi mabubura, eto maganda siya. I-full on naman natin siya this time. Para siyang glossy tint. This one reminds me of the Catherine X Happy Skin na glossy tint. Ganun yung vibes na binibigay niya sa akin. Overall, for me, I like this one and I can see myself using this and maire-recommend ko siya kasi ang ganda talaga ng formula niya. I-kiss test ulit natin ngayong full on naman. Ayan, kapag ka naka-full on, medyo ano na, intense yung transfer. Pero maganda pa din siya sa lips. And grabe guys, look at that. Kanina ko pa siya binubura using a makeup remover. Sobrang intense nung iniiwan niyang kulay. Perfect tong lipstick na to sa mga handaan kasi hindi siya basta-basta mabubura. This time, ang subukan naman natin is yung newest lipstick ng Perfect Diary kasi sinend nila sa akin yung 5 shades. And yung tawag dito is the Rouge Intense Velvet Slim Lipstick. Kung hindi ako nagkakamali, this one comes in 8 shades.
Tapos yung price niya is, i-check natin. Sabi dito sa Lazada page, yung original price niya is 1,219 pesos. But nakasale siya nung nakaraan for 749. And kung hindi ako nagkakamali sa 12/12, magiging sale ulit to. And parang 39 to 40% off siya. Or 50, nasa ganong range sila usually kapag ka nag-sale. Ganito yung packaging ng lipstick kapag ka tinanggal nyo siya sa box. This one is a sleeve and I believe parang ano siya, faux leather. Super classy, diba? Tapos once you remove it, ganito siya. I mean, look at that packaging, diba? Super bougie, super classy, and ang lakas makamayaman ng design and ng style. Tapos yung white na nakikita nyo sa packaging, faux leather din siya. Sobrang social. Tapos once you open it, ganito naman siya. Super slim ng lipstick, as you can see. And it smells super good as well kasi amoy chocolate siya. And there you have it. Ayun na yung complete swatches nitong bagong lipstick ng Perfect Diary. And again, yung tawag sa kanya is Velvet Slim Lipstick. And overall for me, I really like the formula of this lipstick kasi super creamy niya and kapag ka nilagay nyo sa lips, parang nagme-melt siya. Sa lahat ng mga matte or velvet lipstick na nasubukan ko in the past, this is the most creamy na nasubukan ko as in, guys. Super soft ng formula niya. And that is probably one of the reasons as well kung bakit ginawa nilang slim kasi kung gagawin nila siyang medyo chubby, what will happen is mabilis siyang mapuputol. Unlike this one, di ba? Sobrang nipis niya nga and limited lang yung lumalabas kaya safe and secured siya. Pagdating naman sa kulay ng lipsticks, sobrang gusto ko siya kasi lahat ng sinubukan natin pwede hindi lang sa maputi but also sa morena. So yeah, overall for me, this one approved siya. Sobrang gusto ko siya and even though pricey, hindi ako magdadalawang isip na i-recommend kasi hindi nyo talaga pagsisisihan, I swear. In terms of favorites, I have 3 and that is yung shade na L02 which is yung gamit ko ngayon. I also like the shade L04. This one is yung parang, ano ba to? Ox Blood. Tapos yung last sa aking mga favorites is itong shade na L08 which is a classic blue-based red. Ito yung swatches ng mga favorites ko. So from top to bottom, we have L02, L04, and L08. Anyway, since December naman ngayon, holiday season, and meron akong extra na Perfect Diary brushes, magpa-giveaway na din tayo. To join the giveaway, all you have to do is i-follow yung mechanics na ilalagay ko ngayon sa screen. So, kasayang kasi ito, guys. Super nice niya as in. And alam ko namang hindi ko magagamit kasi ang dami ko na nga brushes. So, kaysa mas stock siya, diba? Ayan, look at that, diba? Super nice. And sobrang soft ng mga bristles nito. Especially yung powder brush. Ang ganda niya. Kaya ayun nga, kung gusto niyo mapanalunan to, make sure to check the description box and i-follow niyo yung mechanics na nakapop sa screen. And that's it for today's video, guys. Overall, for me, I really enjoyed all of the products na ginamit natin kasi same sa unang pag-try ko ng Perfect Diary. Hindi din ako na-disappoint as in sobrang impressive talaga ng mga nilalabas nilang product. This is one of those brands na hindi nakakapanghinayang gastusan kasi alam mo yung ginagastos mo talagang maganda yung napupuntahan. Talagang high quality yung nilalabas nilang product and kayang-kaya makipag-compete sa mga expensive. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you again on my next one.